Hello everyone, for today's video, I will show you how to register and activate your D2 SIM card. Pero bago tayo magsimula, dapat may data ang isa mong SIM card o mas maganda kung nakakonect ka sa mobile hotspot or sa Wi-Fi. Sunod, i-install mo ang D2 application na nasa Play Store. Search D2 app. Mas madaling mag-register at i-activate ang D2 SIM card gamit ang D2 application. Naka-install na sa smartphone ko ang D2 application, kaya i-update ko na lang. .54 MB lang ang total file size nitong D2 application, kaya hindi ito mabigat sa storage ng smartphone mo. Pwede itong ma-install sa lahat ng smartphone na naka-Android Lollipop o Android 5 pataas. Pwede itong ma-install sa smartphone mo. Open D2 application. Tap Skip. Register your SIM card now via the D2 application and get bonus 2 GB data. Click here to register your D2 SIM card. Kailangan mo munang mag-register para ma-activate at magamit ang D2 SIM card mo. Tap Register your D2 number. Click Proceed. Tap Start Registration. Tap Filipino Individual kung ang edad mo ay 18 years old o mas higit pa. Enter your D2 mobile number. Pagkatapos mo mailagay ang iyong mobile number, ay click ang Verify button para matanggap ang one-time password. Ang OTP ay ipapadala sa iyong mobile phone at mag-expire ito sa loob ng 2 minuto. Please enter the 6-digit OTP or one-time password sent to your D2 number. Tap the Submit button. Click Proceed. Select Type of ID. Piliin mo ang ID na may nakalagay na Instant Approval para mas madaling ma-approved ang pag-register mo. Kapag walang nakalagay na instant approval ang pinili mo, tulad ng voter's ID, abutin ka ng 1 araw o kaya hindi ma-approve ang pag-register mo. Upload one valid government-issued ID.
Mas maganda kung may kopya ka na ng litrato ng isang valid government-issued ID na meron ka. Tap horizontal lines. Tap pictures. Hanapin mo kung saan nakasave ang kopya ng litrato ng national ID mo. Kung wala kang nakasave na litrato ng ID mo, pwede mo naman kuhanan na lang ng picture o litrato ang ID mo. Siguraduhin mo na nababasa ang mga detalye. Click Proceed. Take a selfie. Allow dito to take pictures and record videos. Allow dito to access photos and media on your device. Click Proceed. Click Proceed. Huwag kang mag-alala kung bakit hindi tumutuloy. Tap Proceed, isa o ilang beses pa. Hanggang sa lumitaw ang Proceed with Verification. Tap Proceed with Verification. In this step, you'll be prompted to enter your personal details. Kabilang dito ang iyong buong pangalan, kasarian, buong tirahan, at petsa ng kapanganakan. Siguraduhin mong tama ang lahat ng impormasyon na ilalagay mo. Sa pagkakataong ito, nakalagay na ang ID number, buong pangalan, petsa ng kapanganakan at buong address mo. Fill up-an mo na lang ang mga natitira pang mga detalye tulad ng kasarian o gender mo. House number at pangalan ng street na lang ang ilagay mo sa building name, village o subdivision name. Tas ipapaulit sa iyo ang buong address mo. Piliin mo lang kung saang province, city o town at barangay ka nakatira. At panghuli, ilagay mo ang postal or zip code ng lugar na tinitirhan mo. Kung di mo alam, search mo na lang sa Google Chrome. Click Proceed. Paki-review ang mga sumusunod na detalye. Please read carefully. Tick the boxes o lagyan ng check ang mga kahon. Tap Register. SIM card registration has been submitted. Maghintay ka lang ng 10 o 15 minuto. May matatanggap kang text mula kay Dito Telecommunity. Siguraduhin mong naka-turn on ang mobile data ng smartphone mo. Congratulations! You have successfully registered your Dito SIM card. Sa pagkakataong ito, maaari ka nang mag-sign in sa mismong Dito application para matanggap mo pa ang karagdagang 5 points reward at 4 GB bonus data. Kaya panoorin itong video hanggang sa huli. Enter your newly registered Dito number. Sign in with SMS.
Get SMS code. Please enter the 6-digit SMS code sent to your Dito number. Tap the Sign In button. Please read carefully. Tick the boxes o lagyan ng check ang mga kahon. Click Proceed. Be a part of the D2 exclusive list. Join their exclusive list. Congratulations! Your mobile number is now part of D2 Telecommunities exclusive list. Tap View Details to track your data usage. Dito, masusubaybayan mo kung magkano pa natitira sa load balance mo at kung ilan na nabawas sa data mo. Makikita mo din dito kung may pangtawag ka pa at pang-text. Dito to Dito or to other mobile networks. Ngayon, kunin na natin ang 5 points reward. Tap Rewards. Let's get started. Earning D2 points is easy and fun. Simply update your rewards profile and get 5 D2 points on your first profile update. Let's get started. Tap Update your profile. Select your birth year. Select your gender. Select your marital status. Select your occupation. At panghuli, select your hobbies and interests. Tap the Save button. Congratulations! You've earned 5 D2 points from updating your rewards profile. Your total D2 points is 5 points. Proceed. Hintayin mo ang ganitong text galing kay Dito Telecommunity para ma-redeem ang 500 MB data. Last, kunin na natin ang karagdagang 2 GB bonus data. Tap Horizontal Lines. Tap My Profile. Edit your profile information. Enter your full name. Fill up-an mo lang ang first name, middle name at last name mo.
Enter your date of birth. Tap your other contact number. Enter your other contact mobile number. Tap Get OTP or one-time password. Please enter the 6-digit SMS code sent to your other contact number. Tap Update Number. Enter your email address. Tap Get OTP or one-time password. Open mo ang Gmail app mo. Hanapin mo ang verification request na ipinadala sa'yo ni Dito Telecommunity. Tapos, kopyahin mo ang one-time PIN. Please input the one-time PIN that was sent to your new email in the field below. Tap Update Email. Tap the Save button. Tap Yes, proceed. New profile saved. Go back to Dito app homepage. I-refresh mo. Congratulations! Na-register mo na at na-activate ang Dito SIM card mo. Maaari mo na ma-enjoy ang high-speed Dito mobile data for 1 month. Tapos, may karagdagan pang 4 GB data. Magsawa ka mag-Facebook, Messenger, Twitter, TikTok, Instagram at YouTube all day at all night.